Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ng legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kapaborito, manamos kila! Alas 7 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being #1, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Tadyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw at gobyerno tan syudad. Early in the morning. Inarubalad na Saray Nalalamas tan Mananisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho pa. Early in the morning. Maabig, magayaga, masayaksak, yakabwasan, at balang sinansakay pinablin dumiringal na sayan na programa tayon early in the morning. Agaw na Lunes, pitsa 15 bulan na Hunyo taon 2026. Kantabay tayo the technical side, Engineer Nixon Dakal, Balon Puklis, Singa Pulis, Early in the morning. yan pa nang iwanwan ng Kajowi, Station Manager.
Say amigo yo, your one and only in the morning. Suna kaulupyo da sayan na programa at pangipanungtal na sare manunaniran impormasyon na balita. Aray kontrobersyal tan sensational iran issue si dan tayo na malaknaban iran komentaryos. Pakaasulan na aral aliwan pandural. Pakalaan na impormasyon aliwan konsumisyon tan alta presyon. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin apo nga dumdungag, tida ito yung programa tayo, sapay kuma, at da kayo iti nasyaat nga kasasad, tangaal daw, iti Lunes. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Nan holiday agaw na Biyernes iman o apit sa 12 walay programa selebrasyon na agaw na kawayangan, araw ng kalayaan, kanyan na mawaya-waya irarayay empleyado at gobyerno at atega gimira ya nagamit iraramay pampublikon luluganan aray government owned vehicles agtayo natubot. Ano kasi at ararayan na klase ganggan, ararayan rules, arayan patakaran at natutumbok, pinablimiran dumiringel. Agaw na Sabado, agaw na Simba, holiday, araraya su kabyangan, nasaratay government vehicles, at araya at atiga gimira agnayari. Ya ikaling-kaling iraratan, ya gagawin niya singa personal, upang kayarian na sararayay empleyado or government officials for that matter. Kasi daktakal so anong nang kuya government vehicles wala raid mall. Wala raid mall. Siyempre, mampark ka o wala na kaabay mo. O wala na nang mo, ya kapark mo't iran na luluganan. No singaditan ad ni pumol, no agaw na Lunes siya hanggang Biyernes, wala radtan ira kapark iran government vehicles. Pero, wala mo't untalan opisina daditan at saratay malls. Siya bilbilang ng gawaran na satellite registration, iray kabyangan na Comelec. So, nanangnang mo, iraramay luluganan da ditan at mall.
wala mo't may migrant workers titan ada ni pumol. So natalusan tayo raraman ta di man sukwalay opisina da. Pero no aron mo't laya government vehicle anto kasi su business dararatan ya unla da saray malls o dino supermarket. Yan anang nang mo irarata niya usa rin ira ya government vehicles. Wala so ganggantutan at ato'y gagimira. Sa ipapalapag ganggan nilira da sa tay government vehicles dapat nagamit iraraya strictly for official business. For official business. Kanya no nanong ninyo, iraratay luluganan da, wala ray akakargan marking siya for official use only. Sa gabay itong ibaga, na usar iraratan ad sa may parte na trabaho da. Agto ibabaga, ya porki sika at sakikan opisyal at sikay mangusar. For official use only. O, sakso official dyan, di sakso manusar labat. Hindi si gabay itong ibagatan. Araya na usar ira saray official transactions or trabaho or business kabalo yan. Strictly, government vehicles must be used strictly for official business. Pero sa nanunong lang tayo, magmamalo iraratan niya personal use, transporting family or friends, and non-official trips during weekends and holidays. Subul iraraya. Amin iraratan niya government vehicles kailangan na display iraratan so license plates and official agency logo ya araratan na required serially numbered trip tickets for exact journey. Araya at akapasilong ada sararatay administrative orders and several course of Philippine laws and budgetary circulars. Pero nanunong lang tayo at ate gagibira, aliwalabat, ya for official use only, nagaingan for family use also. Antis iraya unla at sararatay respective offices darara niya unsa man ira may pamilya da, anak da, panubang dara diskwilaan, panubang da tindaan, iraratay maid da o si Mrs. da, lugan dararatan da tindaan. Okay. Natalusan tayuta na tatay gagimira. Nakalan lamang edupisinam o di isa marmula, okay ratan. Natalusan tiraratan niya bagay, pero say nunuton tayo dyan in case wala raditan sunagawan accidents pay unubat ed sararatan. Say ibabagalanti strictly official business. Aray motor vehicles are to be used solely for essential official government functions. Araratay personal use using government vehicles for private social functions. Sinabibilang awiton mutan, walay lagawan kasalan, binyagan, walay party,
mansini ka, man-shopping ka, or ibakim imay personal errands motan, ay ganggam mo, ipausar mo tayo luganan na gobyerno araya at ibabagan prohibited. Lautla aray family and friends, asawa, anak, relatives, nasararayan officials are strictly prohibited. May milugan labat aga milugan labat, aga usaran, bawal iraratan. Ang gano wadman iman so abitlan official. Pero ibabagaklante na talusan tila raratan no sinabilbilang say si ama at ulalad opisina ya aya at opisyal na gobyerno at ilugan tulara may anak to ya isamar tulara diskulaan natalusan titan pero ibabagalanti at sayan loy at ati gagimiw ganggan kung kukumon bawal iraratan in case of emergency nanto kamal na nagawa ya aksidente at ati gagimira walang tampol sa reaksyon tadyay wala ni alas 12 eda kaagwan idol unluloob ed in kanto anto tanay mansista di mansirin ay chismoso yay Lorenzo okay sa ikwanan na Dimple Fernandez masanay na tayong nakakakita ng government vehicle na ginagamit all the time anywhere yun ng ambulance ng PCSO red plate pa nakikita sa isang mall grocery at nagiging transport vehicle kwantumat nanda Dimple Fernandez sa ikwanan na former barangay captain na Dante Paragas for family use so akasulat ediking na samay luluganan aliwan for official use only for family use also. So aya, ipupunto tayo. Siya pa'y manimplementad sa tanoy. Diba? Siya pa'y manimplementad sa ta. Government official act. Early mo act. Or anto kamala. Siyempre, tigawan nyo picture yo, video yo iraratan, aya at saragyutan at atiga gimira, i-post, piano ang viral, or ipasabi DILG. Kung si katubang bilang so ahinsya ya makan control o da sararaya. Kasi na holiday, kung kulang-kulang, mayamay so asabat ko, tanang mayamay sa anong ko, iran na luluganan na gobyerno. Ya araya, ula od mall, ula od beach, ula rada, nanto kamalaratan, so pampaspasyaran da. Gamit itan at ating gagimira, so luluganan na gobyerno. Ya araya at walatan niya in reiterate lalamat in panunot lalamat itan na DILG so ban on government vehicle used during weekends and holidays. So Department of Interior and Local Government reiterated the strict prohibition on the use of government-owned motor vehicles during Saturdays and Sundays and holidays. Except labat no sarate panggamit mo is directly connected with the performance of official functions or duties. Wala na nung kumat ya ambulance akaparada ditan ad ni pumol.
iba karamot ya talagan na manupag yung parada ditan, siguro wala ray pasyente ya in transport da inawit datan od Region 1 Medical Center ya emergency for emergency check-up ang gapulante na pamparkam mo ditan od Region 1 Medical Center kanyan mampark ira diman od ni Pumol natalusan tayo tan okay tan no talagan wala so imbatik iran pasyente ditan kasi siya nananang mo as far as Sambales, Bulinaw, Awatan, Uulara ditan. Akin ang gapo ospital si Rina Dalaminos. O, di ba? Di araya kubon so dapat yan nangnangan tayo. Pero watan ira udmol, iraratan. Mabukbuk ko na nangnang ditan. Ang ay Ilto o L3 may singa Ford Fiera style na behikulo ditan edswal mabut ditan ed ni Pumul wala may initial to ni Yadong tuba may Dong say antag organisado ng gobyerno kanto militer nila bati so kumasyadon abasa man liter may acronym dong mabubut ditan ni Pumol mabubut kasi mga awit na pasyente ditan Region 1 Medical Center let us give them the benefit of the doubt gawad lamay benefit gawak lamay doubt so natandaan nyo at ati gagimira ginamitan government vehicle, ate ambulance, yapan transport na saray tuni ladan shabu. Natandaan nyo tan, ginamit tan sa akayurong diman, akalugan diman, at sa tan niya ambulance, mayor, narol. Itan at Quezon Province, then Provincial Director Boise Rosales. In flag down to, iman, so ambulance, plus ambulance, wala escort to. Implag down da, tsaka ya checkpoint. Akalugan si Mayor Mitra. Yan ang nandaman so ambulance. Nap no, nasako-sakon shabu. Oh, you see? Gamit ang dararatay vehicle, government vehicles for criminal activities. Ganyan naman minsan, araraya sa ambulance, sige, plus iraratan, ang gano ang kapoy pasahiros da, ang gano ang kapoy emergency pasyente na kalugan ditan, mambabus. Agyuta kasi nayarim i-plug down iraratan, tabaka, agapiga, gagamiton itan. Ano magkalaw kayo, mapalasapas, mapatipatik sa ambulance. Siya bibilang, malapo ditan, ordanita. Siyempre, wala ospital ditan at ordanita, piga-pigaran ospital, wala Sacred Heart, wala government hospital ditan. Ulan ni dya, at dagupan, maplas, nadalan to so Villaflor Hospital, nadalan to so Region 1 Medical Center, nadalan to what so ulan Nasarit bilbilang, sarang tibang kawigi. Nga po, diri-diri so, kidoy, maplos so ambulance lagpasan to balat sa hospital di ba no mangibabatik ka na sa emergency na pasyente no emergency cases the nearest hospital si Katutay Laan di ba pero nayari lagi ng kapikwarta na may pasyente iyanap da government owned hospital pero alagpasandala Region 1 Medical Center kasi kung makaulab binlok ay nako araya tate gagimira so ibabaga tayo lanang amay-amay ya mararakop ya loy how beautiful our laws are pero ag iraraya atateng agagimiran na i-implementa o dino na i-enforce. Government vehicles are provided exclusively to ensure the efficient and effective delivery
of public service. Their use is a privilege anchored on a public trust. Haunong ada gobyerno ganggan na DILG. Any unauthorized use, especially for personal purposes during weekends and holidays, runs contrary to the principles of accountability, integrity, and modest living expected of public servants. Akapasilong ta na tatoy gagimira the Republic Act number 6713, the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, Administrative Code of 1987, Relevant Commission on Audit Circulars, Administrative Order number 239, ay amay-amay at ati gagimirang klasin na ganggan iraratan all mandate that government vehicles be used strictly for official business. Tanatan at issuance na sararayan guidelines, laws and regulation at akapilatan at the 1987 Constitution at ang Republic Act number 6713. Pero useless. Nanang muni sararatay bulangan iraraya. Awit-awit araratan niya government vehicles. Wala mo't iramay marunong. Yasay pangiparkanda iraratay government vehicles da ipark da ed mall. Ipark da ed city mall. Sika tumot lamang. Taganayari iyakar ed malls iraratan recreational areas. Agnayarin awit muraratay government vehicles. Akapark ed mall, ulabalat manakarla, ulad bulangan si public official. Si public official, bawal met iraratay government officials and employees. Yaon loob ed sararaya so casinos, cockpit arena, and other. Same ya klasin operations ada saratan at ating gagimira. Ba sila lamat igaganggan naloy. Pero dakil pati pulis nanang muraratan niya on luloob ada bulangan subul od sikara pero manred ira natungit. Maularad sa ratay ang kakilag iran sugalan at kaabungan ridun daratan isabul dararatan si karabalot unloob ira at kasino unloob ira at bulangan ang gano akapaisano raratan aka sibilyan or this guys no mambilang ay nako saray papari mo kasi ay saray papari ay parit sana na lugar at ulad dyan. Tayo kabat, ang tayo nabirbir, pero unless, walay makakabat si kato, nabidyo da, nalitrato da, ay manal-alwar kayo, tayo post da kayo. Lautla, no, sarara may naalayuran entertainer at may kuro kini discount at sara may tip da. Ay, agyo na aligan ni may senador, tip lang, pardo ka na, di ba? 250,000 so tip to, may sakay senador. Si papari, si pari, kalunto abito to, ulubod da. Yulatang pangkalawan, walay parin manusar na droga, dito ka lang makakita sa Pilipinas. Sa ating bansa, na ang pari nagdruga, na ang mga durugistay gagawing santo. Ay, nako. Na ang Pangulo'y inaakusahang bangag ay antulaya. 31 minutos kasampalan na alas 7 at kabuwasan. Introduction nila batita na programa tayo early in the morning. Taro manirang komentaryos at saray controversial and sensational iran issues
Pakasulan na aral aliwang pandural kasumpalan na pakabat malalapot sa remanangan tabay. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Magandang umaga mga kapaborito. 7:30 na. Time check is brought to you by RH Super. Ang shot ng tropa. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare!
Kabigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palito na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-8-8. In the morning. 8-8 na mag-8-8. 8-8 pa. Early in the morning. Panangipatuloy na programa tayo early in the morning, Jalabat, at paborito yun na istasyon 88.1 DWGE. Hey, aray viewers and listeners tayo. Amay-amay lay mambabantay, tamandiringal. Good morning at si kayon na amin ya pinablin dumuringal. Okay. Sansan sa akin, takilan bibit lang na ani no wala ni oras tayo ha. At ani aray issues so unaon tayo at saya na programa. Yan na uno nga sabay kwang kulanti. Karakul. Na anong nangkuran pampublikon na luluganan. Government vehicles. Red plate. Red plate. San ka nang mo? Baisin ko wa ibabaganan andilad bilaya amigo tayon. Komentarista mo dya DWGE. Si amigon Tito. Si kanto mabata-batar. Mabata-bataritan ya nanang nang yu raratay red plate. Nasarayan government vehicles ya walara ada saratay malls, walara ada saray recreational areas. Ya arayalanti at ibabawal. SBG. Kanto, wala man, SBG. Samahan ng mga buhaya sa gobyerno. Good morning at kinan amigo Profesor Carlito Bandong tan si Master Sarlo Gonzales, General Joey Mendoza Daroy, si Lynn Coronel Merly Nicolas, si Nasarinsa Rao. Sabi nito, sumakay ng tricycle yung pamangking ko mula sa SM Dagupan hanggang McDonald's Kalasyaw. Siningil siya ng 200 pesos.
tama po ba ang singil nila? Aya so in chat ada si katayo nan Narasimha raw. Ayan, kumpurme yan na Narasimha. Kung nag-usap yung pamangkin mo at saka yung tricycle drivers na kontrata na exclusive o mag-isa siyang isasakay, papunta siya Kalasyaw, ay okay lang yun dahil pinag-usapan nila. Pero kung tutuusin talaga, overpricing na yan. Overpricing. Masyado namang mahal ang singil ng tricycle driver na yan. Kung ito ay wala sa usapan, hindi ninyo pinag-usapan, kasi kung nagkaroon kayo ng usapan dyan, may agreement kayo, ay dapat sundin mo naman yung pinag-usapan nyo. Ihatid ka niya, bayaran mo siya. Pero kung sumakay ka lang at magbabayad ka, papunta dyan sa area, nabababaan mo at 200 pesos, ang lapit-lapit lang naman yan, overpricing na yan. Kung nagmula ka dito sa sinasabi mong SM Dagupan, so, ibig sabihin, tricycle driver ng Dagupan, yung nasakyan niya, ma-identify mo naman yan kung ito ay ang kanyang sidecar ay kulay dilaw, yan, galing yan sa Dagupan. At may mga decal numbers yan. Kunin mo yung numbers at pwede mo itong i-report. Kunin mo yung numbers. Kung sasakay ka, dapat tandaan mo yan. May mga decal numbers, may mga permit sa loob ng tricycle. Kung ito ay legitimate na franchise holder. Yun. Makikita mo yan na yung mga numbers nila, malalaki yan na decal numbers. Pwede mo yan, kunin yung numbers nila, i-report mo yung driver na sabihin mong overcharging. Pero kung sumakay ka sa kulurum, wala ka na, hindi mo na siya ma-identify. Yun ang advantage na dapat sumakay ka sa mga legitimate franchise holder na mga tricycles. Kaya kung may reklamo ka, makikita mo yung numbers nila, unang-unang tatandaan ninyo yung mga numbers. Kung kayo ay sasakay sa mga tricycles, wag na wag kayong kukuha ng kulurum. Wala kayong mapapala dyan, wala kayong mahahabol dyan. Dahil kulurum yan. Nasatan, ito nagsusumbong sa atin si Narasimha raw. Ano ang pangalan mo? Parang ano ba ito? Muslim? Indian o ano? Or screen name mo lang yan? Sabi ko, kung may agreement ng bawat isa, kung may meeting of the minds yung bawat isa, and the service was delivered, ano yan? Kung yung goods and services ay naibigay, siyempre magiging usapan nila yan, wala tayong habol dyan. Pero kung ito ay bigla na lang siningil ng 200 pesos mula dito sa SM hanggang sa Kalasyaw, malapit lang yan 200 pesos, overpricing na yan. Cristina Ocampo, Len Coronel, yung rehidor na Intramuros City of Dagupan, Jamie Bibi Torrio, Raymond Agustin, JJ Gamboa, Sam Kayabyab, Ditan at parang Maguindanao del Norte,
Good morning, Kenan former Mayor and Vice Mayor Sam Rosario, mambabantay. Cecilia Barroso, si Kaso Mamaong, si paring Waldo. Si Ate Cha diyan sa Palapad, Sampabian. O ano, kumusta na? Ha? Na meron na bang pag-asa doon sa petition ninyo? Na ipasara yung poultry farm na nagdudulot ng mabahong amoy at malangaw sa Barangay Palapad. Sa Ikuanon Raymond Agustin, Jad ni Pumol, VIP ka no walay MD so plate number mo, special parking. Papansin tayo na talaga, mampark tayo ditan. Halos ang kapulasyon ng parkan mo, takaunalan namin, iraratay kabiyangan na ibabagayon, MD. Mukhang doktor, MD, kan sama medical doctor. Ma'am Chinky Alagadan, Armando Segundo, Deli Norsagaray, Maxi Soles, kukumustaan ka ng Rosmarikit. Good morning, good kailan Councilor Dada Rina Macalanda, mambabantay mat. Kan mandaring alat saya ang programa tayo. Si Jigs Bernal, ilulugay ito na happy birthday si Andrea o Linda Abreu. Itan ada Ordanita Pangasinan, Ordanita City. Boboy Kokya, the Regional Examiner at panamaglay ng John Tandok. Kerwin de Guzman, di tanad R1 MC. Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Good morning din daw kay David Dakel. Itan ada Lukaw. Pumangkuno at dialysis center. Alex Centeno Rosal, si Bingbong Willie Gabriel, Gina Calyanta, si Ernie Quizon, Ditan Ada Mangaldan, Cecilia Morante, Nicknock Tolentino, Peter Agustin, Abjan Caballero, si Ronaldo Jojo Erpe. Nalmo mo kasi siya bro. Lawrence Gonzales and Engineer August Bentinilla. Good morning. Harame arom yung kula nabasa. Pasensya kila ta. Atabun-tabunan la. Iraramay kangaranan nyo. Kayo la kulang tayo oras no ibasak kya amin iraratan at ate gagimira. Di balita rami arom at ni basa mutla na amigo na Errol Tan si Dennis. Good morning at kinan Attorney Alex Norman Lumboy and si retired Major General Wendy Rosario. Good morning, sir. Tawagan kita later, mayroong issue dyan eh. Kumusta na lang kay Barangay Kapitan Aping Rosario na San Miguel. Walay sakay tricycle driver yawa janatan di stasyon
yaaya at ungkol karaw na tulong. Ungkol karaw na tulong. Aya, nga pula abong ya susumputan to sa trabaho to ya at tricycle driver. Tutuputan ko nga pula amoy kinto tulara kaamong iray pamilya to. So walay balbalog ya bukol to ya. Pwede ba nating ipakita dito, Manager Joey? At nakaukulan to'y tulong. Engineer Nixon. Karagton panungnang. Kano makala tayo'y tulong. At saray viewers tayo, tansaray listeners tayo. Gangrene la tati gagi may bukol to jad paguto. Ha? Balbalog. Hambangat. Nayari ko mo niya tulungan tayo ya. Yung kapudya Manager Joey. Pwede natin ipakita? Itumupad si Manager. Wala ratang bilbilang so matulong lawas at sarag tayo yan tulungan tagatan at Amado Tapwak. Good morning at kinan amigo Buds Vidal, si Paulo Ozon. Walang tila 53 minutos kasumpalan na alas 7 at kabuwasan. Wadya si Antulamay nga mo? Jose Cervantes. Jose Cervantes taga-inar? Taga Amado Tapwak. Taga Amado Tapwak. Antutay magano ata alagaruntan i-focus to kat camera ng Engineer Nixon Dakal. Nakaukulan to'y tulong ya tate gagimira. No so para kumun so wadtan niya ang lumag yung pampuson untulong. Engineer, pwede ba natin siyang ipakita? Ayan. Ilukas mo patay kabus mo. Ipanang mo ng tutay lilik na mo. O yan o. Balbalog bukol at tatay gagimira. Ha? O ayan. Ang bangat la susungaw. Susungaw, mano na. Okay, sakub mo lang. Ta susungaw. Pakibuksan yung pintuan na engineer para hindi pumasok yung baho. Wala rin tayo lumag iran impampuso gabay to'y untulong at kinan Jose Cervantes na Amado Tapwak. Ulila ka la? Ulila po. Ang kapi pamilyam? Ang kapula. Tinatay nanda la. Tinatay nanda ka la? Akin dapot satan. Aki laki may asawa kapinsyan ko. Okay. Pero kami kasala, bayag kami lang sa nimba. Pigaray lalak mo? Talura yung gugaw. Kulan, pigay taon dala May panguluan ko, medyo kila, man tao'y 24. Ay bulira ko, ay itong kumadwa si Angelo, wala ba ito, bayang bang. Okay. Di man labi malag. Dakala lilimangan, dakala papasyaran. Dila, may panguluan ko na ayaman to dya, si Robin Cervantes. Okay. Akin at bimalag ya untan singa uloy ugaw itay bukol mon. Unaan sir, unya, istorya kasi kayo, ako ba itila. Unaan, paparada ka kuison. Natan, walay nilugang kumbi ya aliwan tagad ya estudyante. Singa, kinasi ang kumala. Ang kumala nununtan niya isurrender of police station. Tanan umpapasadaak. Ang yakara ko malasiki, wala na nang kumbi iya. Alanganin niya oras, pinikap po. Inyakar ko Kalasyaw police station. Natan ay ang kagawa natan ay agaw.
Wala pick-up kumbi, tuturnok la. Namalwa siya so, sinaksakto. Sinaksak to ka? Nadanakar ko. Aki sinaksak to ka eh. Ang nga po yung mudo to, siyempre, ako man inawit to dabong, singa akila siya, katangit tagar. Ang nga po ni oras. Sinamantalam la? Ako man ninunot ya, gawong ko yung maugas, ang nga pong balot. Sir, natan, siyempre, impala to yung cellphone to yung kwarto, pero wala ka pawailanan. Okay, do kay latan, pero kulang tila oras. So, di man la, nung sinaksak to ka, agmula impatambal. Wala ka bilok, bati ka naamok. Na-infection ka sa katulati in larag to. Sa katulaya ka. Okay. So, di bali. Sir, mong namay, istorya niya katuan. Mr. Tulami nga mo lamat? Jose Cervantes na Amado Tapwak, balbalag may bukol to, singa uloy ugaw, yaaya at manuna, in Lucas Tujalante at nasingog kulay banget to at ati gagimira. Antikwan na doktor sa ata, kanang pa-check up? Nang pa-check up pa, sir, anak pundalanti may laboratory, sir, ako narumog di manay. Agdalaan kan inopiraan? Andila. Siya pa nang pa-check up pa mo doktor sa atan? Ako malakabidado, sir. Ito di hospital eh? Teres, impanang nang ko, sir. City Health? Pundalanti may laboratory. Okay. Sige. So para may bilang sa wata niya makatulong kakarumi suntalan na tulong nyo kinan Mr. Cervantes. Good morning at kinan Engineer Adonis Ortiz ditan at Saskatchewan, Canada. Mambabantayod sa na programa tayo nalmumuak. Thank you, Bishop. Si Jonas Cruz abig naman ng mga taram pangkanaunawam layan untulong Jonas kinan Mr. Cervantes. Kalaranan nyo lang sa programa na likna ay balay ng RJ Jimenez. Diwang kalagpaway Sir Tapiano ang gabat ay pulaing wala tayo iyakarta kad Region 1 Medical Center natin. Sabi man, baka kanseros laman. Balbalag, gamaong man niya bukol, manuna la. Kumpultak la. Mansirisingaw la, tatay gagimira. Kantabay ko the technical side, si Engineer Nixon Dakal. Itilak mila lang ula sa balag mimpis sa salamat at balang siya ng sakay pinablin dumiringal. Sa amigo yo, your one and only in the morning. Makinis ang ulo, malinis ang isyu, hindi malisyoso. Jalabat at paborito ni stasyon DWGE 88.1. Maabig yung kapusan at sige namin. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Hawak mo ang beat.